guys. At isang masayang araw din sa'yo, camera girl. Good morning, guys. Ang episode po natin ngayon, magluluto po tayo ng adobo sa gata. At ang gagamitin po natin isda, tilapia at hito. Pagsasamahin po natin siya, guys. At gusto ko rin po magpasalamat sa mga nag-sponsor dito sa ating mga isda, ang Garcia family. Lalong-lalo na po kay Mr. Joseph Garcia. Thank you po, sir. Ang babait niyo po dyan. Thank you po. At ang gagamitin nating ingredients, tilapia, hito, sibuyas na pula, luya, bawang, sili, siling berde, suka, seasoning, paminta, toyo, at ang purong takang gata. So guys, start na tayo magluto. So start na tayong mag-isa, guys. Maglagay lang tayo ng mantika. Sunod na po natin ang sibuyas. Yun o. Sunod na natin ang luya. At isunod na rin po ang bawang. Lalagyan din natin ng konting sili, guys. Para May konting kagat. May konting sipa. Konti lang, guys, dahil may mga kasama po tayong bata. Mag-gisa lang po tayo, guys. Kumusta ang araw mo ngayong camera girl? okay naman. Medyo Gutom na o nagugutom lang. load lang kayo, guys? Mukbangan tayo mamaya. Nagutom ako sa amoy ng isa mo. Lagay na natin, guys, ang hito tsaka ang tilapia. Yun o. Yun o. Lagyan natin ang paminta, guys. Gali pang minalin yan, guys. Yung mga tilapia sa kahito. Sariwang sariwa ito, guys. Galing Minalin, Pampanga. Binigay po ng Garcia family. Mag-add na po tayo ng toyo. Tansya-tansya lang po ito, guys. Depende po sa panlasa nyo yan, guys. Lagyan din po natin ng konting suka. Takpan lang natin, guys, hanggang kumulo. A few moments later. So yun, guys, dahil kumukulo na ang ating adobong hito at tilapia, ilagay na natin ang purong kakang gata. Yun o. Sarap niyan. Purong-puro talaga, guys. Walang halong biro. Nyug talaga yung ginamit ko dito, guys. Pinapiga ko na lang sa Talipapa. Binabati ko nga po pala yung mga vendor sa EPSA Talipapa. Diyan po kami namimili ng mga rekado. Ngayon na rin natin ang siling berde. At ang ating seasoning. Yun o. Takpan natin, guys. Hintayin lang natin siyang kumulo. Check natin, guys, kung kumukulo na. Yun o. Hintayin lang natin siyang matuyo ng konti, guys. Tapos, mukbangan na naman.
Taste test muna tayo guys. Taste test. English yun guys ha. Taste test. Parang matabang siya guys. Sangkapan natin siya ng patis. Pa natin uli guys. Update na lang mamaya. So guys, ito na ang ating nilutong hito at tilapia. Inadobo natin sa sagata. Ito yung kanyang sauce. At meron din kaming sili at patis. You know. Kain tayo guys. Kain na po tayo guys. Let's eat guys. Ito yung gusto ko dyan, yung ulo. Yung sabaw Guys, pa lang, masarap. Yung sabaw niya. Masarap. Sili. Adobong. Saan nagpitos? Guys, oh. Takam. Sarap niya. Hop. Pagkasi na po sa mga naglalawin dyan guys. Masarap po talaga. Kaya ka. Walang harong biro guys. Masarap talaga. Walang harong. Walang harong biro. Masarap talaga. Walang harong. Layo pa ng nilakbayan ng Tito at Tilapia na to guys. Galing pang Minalin. Sarap. Bagay siya sa ano? Sinangag. Sinangag yung kanin namin ngayon guys. Partner ng adobong hito sa gata. Malinamnam siya guys. Grabe, hindi na ako makapagsalita. Sobrang sarap. Tignan naman natin yung tilapia. Tilapia at hito pinagsama. Sarap. Sarap yung tilapia. The best. Try nyo to guys. Masarap. Solid. Sarap na masarap to. Di ba guys, kadalasan kasi yung mga kasama nyo, yung mga kasama natin sa bahay, hindi sila kumakain ng hito. Kaya naisip ko, ipagsama na lang hito tsaka Dito sa tilapia. tilapia. Para yung hindi kumakain ng hito, piliin nila yung tilapia. Tama naman. Shoutout nga pala si Kuya Kim na hindi kumakain ng hito. Tilapia na lang din sa kanya. Shoutout ko lang guys si Kumari ko, Larwina Calma. Kaya tayo Mars. Kain Mars. Cheers.
Sarap. Ginagawa mo. Lalo na, sabayan mo nito guys, oh. Royal. Bagay na bagay. Didighay ka talaga pagkatapos mong kumain. So guys, dahil busog na kami, hindi na namin lubusin to para makakain yung mga kasama natin sa bahay. Sarap. Gusto ko nga pala magpasalamat sa mga sumusuporta sa Orchid Chan TV at ang ating mga mahal na OFW. Sigurado na-miss nyo to kung hindi kayo nakakain ito. So hanggang sa muli guys. Salamat po.